Yun mga kabro, welcome back sa aking YouTube channel. So diata karon sa Taytayan Steel Bridge. So intro muna tayo. Tara! Mo na siya mga kabro. Ako'y gapitan diri kariyo nga Taytayan sa Barangay Newpon. Mo na sa ako ang likuran. Pagkanindot sa ilang suba. Mo na ilang Taytayan Steel Bridge. Mo siya mga kabro. Mo na siya niya mga bagong uniform sa Realtek. Nice kayo. Ano siya? Ano siya ang uniform. Mga kabro, daghang salamat o ayaw kalimot sa pag-like and subscribe sa akong YouTube channel. Daghang salamat. Bye-bye.